Magandang buntag mga amigo, magandang umaga. Welcome back again to my channel. And today we're gonna do another DIY videos. So pasensya na po kayo sa mga naririnig nyo. Nakatira po kasi ako sa zoo. So today po ay gagawa tayo ng DIY matting para sa Honda Click. So ito po yung gagamitin natin. Ang tawag dito ay rug pine. So medyo ano po siya, rough. So these are the tools we need para sa DIY footboard matting natin. Tape, tenguns, pen ball, and roller. Walang roller so ito ginamit ko. Then unused papers, or kung may mas malaki kayong paper mas maganda. Ito po yung gagamitin natin pang drafting sa motor.